voice. Ito na yung pinaka-favorite part natin, di ba? Interview naman natin sila, di ba? Ano yung puro kayo na lang in-interview? Dapat meron din silang moment. Hi! Ay! Yung pag-smile niya, hinilig ako. Hi! Hi! What's your name? Ken Villacosta. Parang may kamukha kang artista. Parang Alfred Vargas. Diba? Tinan mo naman yung katawan, oh. Gano'n mo katagal bago pinalaki? Itong abs mo. Laki-laki ng katawan mo eh. Gano'n katagal yung workout? 5 years. Okay. May iniwasan ka ba pagkain? Or may lagi ka bang kinakain? Chicken po. Chicken lagi kinakain. Kala ko may iba siyang kinakain. Thank you, Ken. Dito naman tayo kay number 2. Ay, winner yung mga tattoo. Lakas maka-playboy. Meron siya dito kuneho. Ay, kuneho! Ilan ang tattoos mo? Hindi ko na mapigla. Henry Enriquez. So, hindi ka mawawala, di ba? Pagka nawawala, yung may tattoo po nakalagay Henry Enriquez. So, di ba? Ilan taon ka na? 21 po. 21. Di ba? Kailan mo kailan ka nag-design na sumali naman Manila'sfinesthunks? Hindi lang po. Talaga? Pero prepared na prepared yung body mo, ha? So, tingin mo ba mananalo ka tonight? Hindi na ako masabi po. Ay, gusto ka ta. Gusto ka ta. Save yung answer. Thank you very much, ha? Mahilig ka ba sa pink? Mahilig ka sa pink? Mahilig ka sa colorful? Ako rin mahilig sa pink, eh. Lalo yung mga ganyan hemmings. Thank you very much, Henry, ha? Hi! Ikaw si Miko? Ayan. Ilan taon ka na, Miko? 23 po. 23. In fairness, ang kinis ng balat niya. Lalo na pag malapitan. O, tinan mo, walang ka-pores-pores. Ito rin, makinis din dito sa part na ito eh. Yung chan. Nice to meet you, Miko, ha? Teka, saan ka? Galing po ako ng province of Bohol, tapos nandito po transfer sa Quezon City. Kailan ka lumipat na Quezon City? Magto 2 months pa lang po. Magto 2 months, okay. Pag gusto mo lumipat ulit ng bahay from Quezon City to Manila, ang kasi Tita Lydia, ayan, oh. Iyan na, pinlag ko na, ha. Yung TF ko mamaya, ha. Pinlag ko talaga para sa'yo. Thank you very much, Miko, ha. At ang ganda ng eyes niya, hazel brown. Naka-contact lenses ka ba? Hindi. Ay, winner. Dito naman tayo kay, hi, number 4. Anong secret? Bakit naka-belt? Style lang po. Sabi narinig ko kanina pampasikip. Feeling ko nasikip na yung suot mo sa... Diba? Kailangan mo ng belt. Tanggalin natin yung belt na yan. Ano name mo ulit? Okay, question. Question na nga. Ano sa tingin mo yung pinaka-asset mo? Yung ilong mo. Yung ilong niya pang Piolo Pascual. Diba? Winner. Nice to meet you, ha? Pogi niya rin. Di na tuloy. Kaya sabi ko ang swimwear, ang makakapagpagulo talaga ng utak niyo eh. Kasi iba yung nakabalot, iba yung nakahayag na eh, di ba? Ngayon, ang titignan mo yung mukha, at saka yung laki, yung katawa, di ba? Sure! Diba? Nakikita yung mga abs na yan. Ay! Hi! Ang cute-cute mo. Siya yung Pogi, oh. Ano pangalan mo? My name is Joey Angel. Joey Angel. Social ng pangalan. Ilan taon ka na, Joey? 22 years old. 22 years old. First time mo bang mag-join ng Manila'sfinesthunks? Yes, this is actually my first time. How about yung mga competitions na iba? First time mo talaga Manila'sfinesthunks ever? Before I joined, Kung mo sabihin yung project ko, pero naka-join ka na before? yes, Kasi baka may mabanggit ka na pageant na eh. Laki ng katawan mo, ha? Pakaroon! Ilan ang pandesal niya? Guys, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Thank you very much.
Nakakainis. Nakakainis yung mga ganito kaputino, mas makinis pa sa atin. Diba? Sobrang kinis. Anong secret mo? Bakit napakakinis ng balat mo? Napakaputino. Lotion lang po. Ano lotion mo? Hulaan ko. Silka papaya. Hindi, ano lotion mo? Curious nga ako. Napakaganda ng balat mo. Papaya lotion. Okay. Is this your first time to join a pageant like this? First time. Oy, welcome ha. Sana masundan pa. Okay. I wish you could also win para maganda yung experience for you. Diba? Oy, I love it ha. Ano yung tinangi talaga yung para sa'yo? Bakit may butas? Style lang ba yan? Okay. Akala ko na butas. Ang laki kasi. Yan. Mababa eh. Okay, let's move forward. Contender number 7. Crush ka na, no? No. Hello. Impression talaga. Contender number 7. Ilan taon ka na? 26. 26 years old. Is this your first time to join a pageant like this? Nag-join ako, I think, way back 2017. 2017 pa. Same pageant? Manila'sfinesthunks din. Ay, maganda to. Sumali na pala siya 2017. So this is your comeback. Sana manalo ka. Oh, diba? Talagang pinaghandaan ko eh. Gano'n ka nakatagal nag-workout? Almost 5 years. 5 years. Okay. Winner. May pabakal ka dyan ah. Kaya pala nawawala yung bakal ng bag mo, nandyan pala sa'yo. Nice to meet you. Pogi mo. Naganda yung mga lalaki, makakapal yung kilay, no? Talagang, sobrang macho-macho. Dito naman tayo. Hi! Kamukha yung ex ko, nakakainis. Nakakainis? Alam mo yung ex ko na yun? Inanakan ako nung ex ko na yun. Nakakainis. Kamukha mo siya. Pero break na kami. Pero pogi mo ah. Pogi. Ilan taon ka na? Hindi ko. May jowa ka na ba? Wala. Wala kang jowa? Hanap siya! Okay. Ano ba ang mga gusto mo sa mga babae? Ayan. Or sa... open ka ba sa mga relationship na same sex? Okay lang. Okay. Oh, ang daming natuwa sa'yo, in fairness. Diba? Kasi love knows no gender. Agree ba kayo dyan? Love knows no gender, guys. Okay. Ano ba ang hinahanap mo sa isang partner? Okay? Manginginom. Ano? Manginginom? Nakakala ko lang hinahanap ng partner manginginom. Manginginom ka, no? Favorite mo uminom? Ano favorite mo inumin? Beer? Kahit man. Ay, gusto ko to palaban. Kakaloka. Single, tapos naghahanap ng partner. Gusto niya manginginom. Ha? Gura mo na siya! Ano? Gura mo na siya! Igora mo na siya. Bakla ka kasi ako. No more ako! Ipakita. Gusto mo i-divorce ako? Wow, divorce. Kaya nga. Okay. I know it's rainy season, but the whole Isitan becomes hotter and hotter talaga. Lalo na pag